mga bike trips, ingat. Sabi nga ni Auntie, ingat. Hello mga bike trip. Medyo maulan ng panahon natin ngayon. Sa mga bikers dyan, huwag nyo kalimutan si Auntie. So kailangan i-anticipate nyo yung mga daan natin, mga kalsada natin na pag ganitong maulan, yung spalto madulas. So ingat po tayo. May iba ako mga ka-bike trip. May pupuntahan ako ngayon sa Cubao. Alam ko itong pupuntahan ko ngayon, makakatulong to sa mga nagbabike. Tada! Hello mga ka-bike trip. Nandito ngayon ako sa Araneta City sa may Cubao. Ipapakita lang ako sa inyo ng kakaibang parking garage ng mga bike. Pero bago ang lahat, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe para maging certified ka-bike trip ko na kayo. Tara! Let's go! Ito. So mura lang mga ka-bike trip, 20 pesos lang ang flat rate ng bike. Pero at least safe, 'di ba? Ito yung magandang parking ng bike. So tingnan nyo naman, oh. Diba? Safe na safe. Sa worth 20 pesos, hindi maulanan. Nakaka-park na maayos ang inyong bike. At lalong-lalo na safe ang yung bike. Yung mga magagandang bike dito. So kailangan secured ang mga bike dito, lalo yung mga entry bike. So maliban dito, may kakaibang serbisyong bike garage dito. Papakita ko sa inyo. Ito yung public repair station. So ang flat rate sa 20 pesos, pag medyo nasiraan kayo o bago kayo malis, pwede nyo munang ayusin o di kaya i-check yung bike nyo using itong mga bike essential tools. So meron silang Phillips screw, screwdriver, open range, Allen screw. Hindi ko pa alam kung anong tawag tong iba eh. Lalo na lahat, kung alam nyo yung tawag ng pambomba. Kung mga ka-bike trip, meron akong nakilala dito, isa sa mga naka-assign dito sa garage ng mga bike. Siya po si Sir Jan Ortega. Sir Jan, paki-explain naman kung anong meron dito sa garage na to ng bike. Pagka meron kayong problema rito sa parking, meron tayong public repair station. Kung sakaling mag-flat na kayo, pwede ako mag-assist sa inyo para magka-vulcanize ang gulong nyo. Meron tayong pang bull kit yan. May pang bull kit pa. May pang bull kit ako. Bali, yung
sa mismong bike ko, yan ang gagamitin ko para sa inyo. Para sakaling malayo-layo yung vulcanizing dito, may pipresenta ako kahit pa paano sa inyo. At least ano, di ba? Hindi lang safe yung bike dito, malayo sa ulan, di maulanan, di Oo. mauran, Kasi naka-safe pa. At least sa worth 20 pesos lang po, naka-flat rate lang. Tama po ba? 20 At saka pesos lang. yung ano rito, bike dito, lahat yan naka-padlock. Hindi ka makakapasok dito nang walang padlock. Tama. Para nakaseat lahat yung ano. At saka kailangan may card ka rito. Patunayan na nakaparking ka rito. Opo, nakamix lang kung mayroong public offer. So, Oo. libre po yan. Libre yan, walang bayad yan. So, yun mga ka-bike trip. Dito ka lang makakita ng parking garage na talagang pati nagkaroon ng effort ang ano ba to, project ng Government yata ng Ah. Quezon City. ah, Congressman. project to ni Bali, Congressman. dinonate dito sa Araneta para sa mga bikers. Oo, kasi tingnan nyo naman po marami pong ng bike dito. Sana po naman sa mga bike, parking garage ng mga bike, sana po meron tayo nito. Kasi bago naman po tayo talaga umalis, kailangan natin make it sure na yung mga bike natin is maayos muna bago natin patakbuhin. Ayun, sa Sir Jan, maraming salamat po. Okay, walang problema po. Oo. Mga bikers, marami pang parking slot na bakante rito. Safe na safe yung mga bike nyo rito. Okay na. Okay na. Okay na. Sige. Sir Jan, maraming salamat po. Thank you. Hello mga bike trips. Ingat. Salamat. Okay. Thank you. So hanggang sa muli po. Sabi nga ni Auntie, ingat. Sir, kailangan pa? Okay na. Okay po. Card accepted. Thank you. Please come again. Thank you, Dad.